Ang Mayatad Data ay na-conceptualize yan noong panahon na nasa city government ako as part of the Rangit Files. At nakita ko yung sistema na kailangan dapat may mabago sa siyudad ng Urdaneta. At ito nga, naisa katuparan nung ako'y naging vice mayor. Nakita ko na ang buong sistema kung saan ang mali. Kaya inaasahan ko na sana, sabi ko, may mamumuno sa siyudad kung saan may pagkakataon to transform Urdaneta into a different perspective. Na ang purpose nito is to come up with a better services na manggagaling sa pamunuan ng lokal na pamahalaan. At ito nga, hindi ko inaasahan na yung mga agam-agam, mga pagmumuni-muni ko noon bilang bahagi ng lokal na pamahalaan ay ako pala ang magbibigay katuparan. At doon nagsimula ang salitang ang tagline na nauso ngayon, ang Mayatad Data. Dahil gusto ko, pagpasok ko pa lang, ang aim nito magkaroon ng ibang peak ng horizon na i-reach. Kung saan sa simula pa lang, kailangan ma-emphasize mo na, ma-conceptualize mo na para ma-inspire ang lahat ng bahagi ng lokal na pamahalaan kung saan lahat gagawin natin mapagandang Urdaneta. At ito nga, pagka halos 5 taon ng ating panunungkulan, yung sinasabing nating Mayatad Data o sa anong ibig sabihin ay napakaganda na ngayon o maganda na ngayon. Nagawa natin sa loob ng ilang taon. At bilang bahagi niyan, marami tayong nagawa. Pagganda natin ng Urdaneta, na-showcase natin ang Urdaneta hindi lang sa Pangasinan, sa buong region at sa buong bansa, kung saan naiimbitahan na rin tayo sa ibang bansa para magsalita. Kaya masaya ako na ang Mayatad Data ay naging bahagi na ng kasaysayan ng siyudad ng Urdaneta. Pag sinabi mong Urdaneta noon, kulelat yan among 4 cities of Pangasinan. Pero pag sinabi mong Urdaneta ngayon, number 1 na tayo, number 1 income earner of Pangasinan. Kaya yung Mayatad Data ay inaasahan ko na sana sa susunod pang mga panahon, tuloy-tuloy ang pagpapaganda natin sa siyudad ng Urdaneta at masabi natin na hindi lang Mayatad Data, tuloy-tuloy ng Mayatad Data ang Urdaneta.